Malupit na realidad ng isang OFW na walang ipon. Ang malupit na katotohanan ng isang Overseas Filipino Worker OFW na walang ipon ay maaaring maging hamon. Kung walang ipon, maaaring humarap ang isang OFW sa financial instability lalo na kapag may mga hindi inaasahang gastos o emergency. Maaaring nahihirapan silang suportahan ang kanilang pamilya o maabot ang kanilang sariling mga layunin sa pananalapi. Mahalaga para sa mga OFW na unahin ang pag-iipon at pagpaplano sa pananalapi upang matiyak ang kanilang kinabukasan at maiwasan ang mga potensyal na paghihirap na maaaring dumating sa kawalan ng ipon. Limitadong seguridad sa pananalapi, kung walang ipon, ang mga OFW ay mahina sa kawalang katatagan ng pananalapi. Maaaring hindi nila makayanan ang pagkawala ng trabaho, mga isyo sa kalusugan, o iba pang mga emerhensya kawalan ng kakayahang mamuhunan o bumuo ng kayamanan, ang pag-iimpok ay ang unang hakbang patungo sa pamumuhunan at pagpapalago ng kayamanan. Kung walang ipon, nawawalan ng pagkakataon ang mga OFW para sa pangmatagalang paglago ng pananalapi. Presyon ng pamilya, maraming OFW ang nagpapadala ng mga remittances upang suportahan ang kanilang mga pamilya sa kanilang tahanan. Kung walang ipon, maaaring mahirap tuparin ang mga obligasyong ito, na maaaring mapasire sa mga relasyon ng pamilya. Limitadong pagpaplano sa pagre-retiro, kailangang magplano ng mga OFW para sa kanilang pagre-retiro, at ang pag-iipon ay mahalaga para dito. Kung walang ipon, maaaring hindi sila makapag-retiro ng comfortable. Mga napalampas na pagkakataon, ang kakulangan ng ipon ay nangangahulugan ng nawawalang mga pagkakataon para sa edukasyon, pamumuhunan, o pagsisimula ng negosyo, na maaaring mapabuti ang kanilang sitwasyon sa pananalapi sa katagalan Upang malampasan ang mga hamong ito mahalagang gumawa ng budget ang mga OFW maglaan ng bahagi ng kanilang kita para sa pag-iipon at humingi ng payo sa pananalapi upang masulit ang kanilang pinaghirapang pera Pagtitipon ng utang ang mga OFW na walang ipon ay maaaring manghiram ng pera para mabayaran ang mga hindi inaasahang gastos o emerhensya ito ay maaaring humantong sa isang cycle ng utang at pinansyal na stress. Limitado ang paggamit ng mga layunin sa pananalapi, kung walang ipon, nagiging mahirap para sa mga OFW na makamit ang kanilang mga layunin sa pananalapi, tulad ng pagbili ng bahay, pagpapaaral sa kanilang mga anak, o pagsisimula ng negosyo. Kahinaan sa pagbagsak ng ekonomiya, madalas na nagtatrabaho ang mga OFW sa mga bansang may pabago-bagong ekonomiya ang walang ipon ay maaaring maging mas mahina sa kanila sa pagbagsak ng ekonomiya at kawalan ng katiyakan sa trabaho. Psikolohikal na stress, ang patuloy na pag-aalala sa kawalan ng ipon ay maaaring humantong sa stress, pagkabalisa, at pakiramdam ng kawalan ng kakayahan na nakakaapekto sa kanilang pangkalahatang kagalingan. Mga napalampas na pagkakataon para sa personal na pagunlad, ang kakulangan ng ipon ay maaaring makahadlang sa personal na pagunlad at pagunlad, dahil maaaring wala silang mga pondo upang magpatuloy sa karagdagang edukasyon o pagsasanay sa kasanayan. Upang matugunan ang mga hamong ito, dapat tumuon ang mga OFW sa financial literacy, magtakda ng malinaw na layunin sa pananalapi, magtatag ng emergency fund, at isaalang-alang ang mga opsyon sa pamumuhunan na naaayon sa kanilang pangmatagalang layunin. Ang wastong pagpaplano at disiplina sa pananalapi ay maaaring makabuluhang mapabuti ang kanilang sitwasyon sa pananalapi at pangkalahatang kalidad ng buhay.